Hi guys! Welcome back again to my channel. Maayong gabi Good evening. Guys, gabi ko to ginawa kasi for manyanita ito mamayang bukang liwayway guys, mga bandang 4 kasi birthday ng auntie ko. So, kailangan na natin gawin ngayon for tomorrow. So, let's start. Ang gagawin pala natin guys ay simple design, flower design cake. Tapos, ang kulay natin ay yellow. So, shout out kay Madam Ziv RB Love. Ito na Madam, may yellow na ako na kulay kasi favorite color din ng auntie ko yung yellow. So, let's start. Start na tayo mag-pro sa ating cake. Vanilla chiffon cake pa rin ang gamit natin guys kasi usually ito ang karamihang ino-order kasi mas cheaper siya. So ayan, at saka with boiled icing. Magpa-piping na tayo. So, ipasok na natin yung ating boiled icing na color yellow sa ating piping bag. Nozzle tip number 5. Yung 5 petals na flower. Yellow. This is yellow. Yung green natin para sa ating leaves. Yung pang natin guys, pang glittering, yan, sa glittings natin, gawin natin darker. Pwede din yellow green. Try natin yellow green yung para pagsulat. Ayan guys, yung pangsulat natin is yellow green. Diyan sa gitna. Ayan. Pasok na natin dito sa ating piping bag. Ayan, magsulat na tayo guys. 61 years old na yung auntie ko, kapatid ng mama ko. Ayan, so happy 61st birthday.